Yan na, yan na. Oo, bakbakan na. Okay. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Yan. Okay, let's rock! Mga kamba, welcome back to my channel. Ayan, ang samon, may kausap tayo pero biglang kumalas yung kausap. Nagtaas yata yung iba. So, nagpakahirap ng supply, pati Tagalog, Masbati, pahirapan na ng supply mga kamba. Wala pang pasok yan hindi pa tayo normal abnormal pa tayo So, shout out sa iyo dyan Sir Alan Alcance ng Lipa Batangas, kay Lito Balita ng Lipa Batangas, kay Jumar Balita ng Lipa Batangas. Shout out sa inyo dyan mga kagamba. Papalaban tayo ng yung Masbati natin with Mindolod. Yan, ito yung ating Mindolod yan. So, kunti na lang, daming ng testing. So, yung mayroong pula dyan, mayroong ganitong kulay, pero mas gusto ko ganitong kulay na susunod ganito lahat ng gawin kong kulay. Kasi nagdagdag tayo ng isang sangkap mga gamba. So, set out din kay Dimter Lumabas. Yan. Kay John Ralph Borja. Kay Umar Magradi. Shout out sa'yo. EJM Gutierrez, shoutout sa'yo. San Pedro, yan. Gagamboy ng Tarlac City, si Pong Ramos, si Sir Pong Ramos, si Joyce Mio, shoutout sa'yo. So, shoutout sa Team Mindo, ayan, sila Kasakmal, si Bayrat, si Big D, si Amazing, Double J, Kuis TV, Kakamba TV, si Ibok, nandiyan rin si Ibok, si EJM Gutierrez, nandiyan na rin. So, sino pa ba hindi ko nabanggit? Ilan na ba tayo dyan? Siyam na ba? Yan, bigyan nyo ako ng listahan dyan sa Team Mindo para makikita ko kung ano yung isi-shoutout natin dito mga gamba. So yan, napanoorin natin itong mga laban na itong mga gamba. So, paglalabanin natin itong Pokemon at saka Tala ito Pokemon na yan. Yan. Astig yung Pokemon. Hindi makita yung pagka-Pokemon niya. Ang likot Oh. Ano na ito mga gamba? Laon na ito. Hindi ko pa napakain. So, mamaya pagkatapos sa laban nila pakakainin ko. Ito naman yung Tala. Ayan. Nako. Nasa Loko na. Likod. Ito yung Tala. Ayan. Paglabanin natin kagad. Nako. Ang kulit. Saan na siya? Ayun. Kumatay. Paglabanin natin kagad. Yan na. Yan na. Oo. Bakbakan na. Okay. Sige, Naku, sa ilalim yung Tala. Garap pa ulit. Yun, Talo ng Tala dito mga gamba. Talo ng Tala dito. Anak mo na. Iyon na. Ayan na. Nako. Pokemon yata ang nadali Nangulubot yata. Tingnan natin ulit. Nadakman niya kanina Lumaban pa rin yung Tala.
Yun na. Oh, yun na. Oh. Malakas pa yung Pokemon ah. Yun na naman. Oh. Malaban pa rin yung ano. Tala. Wala naman. Talo na itong tala. Yun na naman. Lumaban pa rin tala. Oh, tala na naman. Dami na yung tagagat. Bugbog sarado na to sa kagat. Eh, kapangin mo. Wala na. So yun mga gamba, wala na. Tulala na parehas. What's up mga sakmal? So nandito tayo ngayon sa gaganapin na Season 6 ng Spider Vlogger Tournament dito kaya Idol Spider Doc. So hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!